So, simulan na natin. Ang ating mga ingredients ay carrots, patatas, sibuyas, bell pepper, bawang, chicken, liver spread or reno, tomato paste, paminta, nor chicken cubes, at saka cheese. So, simulan na natin. First, painitin muna natin yung mantika sa kawali. After nyan, ipiprito natin yung patatas at carrots. Piprito natin sila baliktaran. Unahin muna natin ang patatas. After nyan, isusunod naman natin yung carrots. Babaliktarin din natin, kabilaan din natin ipiprito. So, after na nating maprito, set aside na muna natin yung patatas. Ang next naman natin piprito ay yung carrots. So, ipiprito din natin yung carrots, baliktaran. So, after natin maprito yung carrots, isa-set aside na muna natin siya. Ang next naman nating ipiprito ay yung chicken. Ipiprito din natin yung chicken pero yung saktong prito lang. Yung papapulayin lang natin siya ng konti para maging juicy siya at matanggal yung langsa ng chicken. And then, tatakpan muna natin siya ng 1 minuto. So, pagkatapos ng 1 minuto, baliktarin natin. After natin maprito, isi-set aside na muna natin yung chicken at magigisa na tayo. Gagamitin din nating panggisa yung ginamit nating pangprito sa carrots, patatas at chicken. Una nating igisa ang sibuyas. Isunod natin ang bawang. Haluin nating maigi para hindi masunog yung bawang at sibuyas. So, kailangan mahina lang ang ating apoy para hindi kagad masunog ang bawang at sibuyas. After natin magisa ang bawang at sibuyas, isasama na natin ang chicken sa paggisa. Haluin natin maigi para magsalo-salo na ang chicken, sibuyas at bawang. And then, tatakpan natin muli ito ng 1 minuto para kumatas ang sibuyas at bawang sa manok para mas lalong matanggal ang langsa nito. Pagkatapos ng 1 minuto, maaari na natin itong haluin para hindi masunog. Hinaan lang natin ang apoy. Pagkatapos na nating haluin, maaari na nating ilagay ang tomato paste. 1 pouch lang ang ilalagay natin. And then, haluin natin siya para ma-absorb lahat ng chicken ang tomato paste. Pagkatapos nating haluin, lagyan natin ng paminta. Lagyan din natin ito ng konting asin. Tapos haluin natin ulit maigi para ma-absorb lahat ng chicken. Lalagyan ko rin siya ng 1 basong tubig.
Lalagyan din natin siya ng liver spread dahil isa rin itong pampalasa para sa ating kaldereta. And then haluin natin ito maigi para kumalat ang liver spread at kumapit ito sa manok. Lalagyan din natin siya ng chicken cubes para mas lalong luminamnam at mas lalong maging lasang manok. Lalagyan ko rin siya ito ng cheese. Haluin natin ito maigi para hindi masunog sa ilalim. Kailangan talaga yung apoy nito ay mahina lang. After natin haluin, papakuluin natin siya ng 5 minutes. After ng 5 minutes, ilalagay na natin yung pinirito natin kaninang carrots at patatas. Ilagay na rin natin ang bell pepper. Pagkatapos niyan ay haluin natin ito maigi. Dadagdagan ko ulit siya ng kalahating basong tubig para mas lumambot pa ng konti ang carrots at ang patatas. Lalagyan ko rin siya ng 1 kutsarang patis. Lalagyan ko rin siya ng 1 kutsarang asukal. Ito ay optional lamang po kung gusto nyong matamis ang inyong kaldereta. After nyan, pakuluin na lang natin siya ng 3 minutes at ready na ang ating Pinoy style chicken caldereta. At ito na ang ating finished product na ready to serve na Pinoy style caldereta. Thank you for watching!